Nagsimula ang eksena, at magkaharap sina na Yuijin at Viper, nakatitig ng matindi sa isa't isa. Agad na sabay na umatake ang dalawa, at agad itinutok ni Viper ang kanyang baril, ngunit mabilis na hinarang at inatake ulit ni Yuijin si Viper, ngunit naiwasan din ni Viper ang atake ni Yuijin, at habang napapaisip si Viper sa kanyang hirap sa pag-asinta dahil sa agresibong atake ni Yuijin, inamin niya ang panganib ng hindi pagbibigay pansin sa ganitong taktika, pagkatapos, agad napansin ni Viper ang baril ito na wala ng bala. At agad din sinamantala ni Yu Jin ang pagkakataon, at nagbigay ng mabilis na hiwa sa katawan ni Viper, na nagpaatras sa kanya, agad sinuri ni Viper ang kanyang baril na walang bala, ang sugat na dulot ni Yu Jin. Tumakbo agad si Yu Jin patungo kay Viper para umatake muli. At agad ding itinapo ni Viper ang kanyang baril at naghanda sa hand-to-hand -hand combat, at matibay at determinadong sinabi ni Viper na seseryosohin na niya ang laban. Agad na nagpalitan ng mabilis na atake sina Viper at Yu sinusubukan ang kasanayan ng isa't isa. Samantala, humahanga naman si Viper sa perpektong mga teknik ni Yui Jin sa labanan, iniisip na ang kanyang mga galaw. Hindi ito isang bagay na maaaring maipakita nang hindi nakakaranas ng maraming aktual na laban. Ang kanyang pag-atake at depensa, pati na rin ang kanyang mga hakbang, ito'y perpekto. Nagtataka si Viper na sa ganoong murang edad ay may kakayahan na si Yui Jin gawin lahat ito. Bigla na lang napagtanto ni Viper, at naisip na maaring si Yui Jin ay mula sa kampi. Subalit tahimik lang si Yui Jin, ngunit sa sandaling iyon, sinamantala ni Viper ang pagkakataon at nagbigay ng malakas na sipa na nagpatras kay Yui Jin. Ngumiti si Viper at kinumpirma na tama siya na si Yui Jin ay mula sa camp. Dahil sa forest, naglaan sila ng pagsisikap upang magpalaki ng mga asasin na hihigit sa mga numbers mula sa camp. Nagresearch siya tungkol sa camp gamit ang impormasyong available sa forest, lalo na tungkol sa kanilang obra maestra na tinatawag na The Numbers. Binabanggit ni Viper na para sa isang katulad ni Eugene na perpekto na ang sining ng pakikipaglaban sa batang edad, maaari ko lang isipin ang mga numbers. At isa lang sa mga numbers ang napakahusay sa labanan ng kutsilyo, at yun ay si 04, subalit, na natiling tahimik si Yuijin, nakatingin lang kay Viper. Subalit napapaisip si Viper, na iba ang aura nito kay 04. Nagtataka kung sino ba talaga si Eugene, dahil hindi siya kabilang sa mga numbers na alam niya. Subalit naisip ni Viper na hindi mahalaga kung sino talaga si Yui Jin. Dahil kapag nahuli daw ni Viper si Yui Jin, at ang natitirang mga miyembro ng mga numbers, malalaman ko rin kung sino talaga ito, at agad pinagpatuloy ni Viper ang pag-atake kay Yui Jin, subalit magaling na umiwas at nagbigay ng eksaktong hiwa sa braso, at mukha ni Viper. At habang handa na si Viper na gumanti, hinawakan ni Yui Jin ang kamay ni Viper, at mabilis na nagpaulan ng mga atake, na ikinagulat ni Viper at iniisip, kung paano ito nagagawa ni Yui Jin? At habang handa na si Yui Jin sa huling atake, biglang bumunot ng isa pang baril si Viper. Pero mabilis na umiwas si Yui Jin at naghanap ng taguan, subalit agad ding tumakas si Viper. Sa kanyang isip, wala siyang pag-asa para sa labanan na ito kay Yui Jin at nagtataka kung sino ba talaga ang halimaw na ito. Patuloy na nag-iisip si Viper kung bakit ganito ito kagaling na isip niyang nag-iisang posible ay si Zero Two, ang pinuno ng numbers. Pero, hindi naman daw ganoon kabata si Zero Two, at biglang natulala si Viper, at napagtanto si Zero One. Subalit imposible daw ito, dahil narinig ni Viper na matagal na siyang dinispatya ng forest. Samantala, mula sa likod, nakita ni Viper ang isang anino at makikita na ito ay si Alice, at malamig na nagsabing, paalam, habang nakatutok na ang baril nito. Nagulat si Viper nang makita si Alice at sinabing hindi siya mukhang maayos. At agad na unawaan ni Viper na sumanib si Alice sa mga numbers. At inamin naman agad ito ni Alice at itinuro din na ang Forest ay nagtangka ipatumbasya. ipatumba siya. Agad sinubukan ni Viper na barilin si Alice, ngunit nauna siyang binaril ni Alice, kaya't napahinto ito sa sakit, at habang nagpapaalam na si Alice, mabilis naman binalaan siya ni Viper na kung papatayin siya, mamamatay rin ang kanyang kapatid. Ibinunyag ni Viper na natagpuan na nila ang ospital kung saan naroon ang kanyang kapatid, at dapat na andoon na ang kanyang mga tauhan sa ngayon, subalit agad nakatanggap si Alice ng tawag mula kay Zero Two. Na nagsabi na nailigpit na ang lahat ng mga assassins na tumarget sa kanyang kapatid at ligtas na maililipat ang kanyang kapatid sa nabanggit na lugar nito. Agad naman nagpasalamat si Alice at naghanda ng barilin si Viper, ngunit si Viper, walang kaalam-alam ay sumigaw, nagbanta muli kay Alice, na kung papatayin siya, mamamatay rin ang kanyang kapatid dahil siya mismo ang nagpalaki, at nagtrain sa mga tauhang pinadala niya sa ospital. Subalit, kalma lang na sinabi ni Alice na naligpit na ang mga tauhan niya. At nagulat si Viper, ngunit bago siya matapos magsalita, mabilis siyang tinapos ni Alice. Pagkatapos, si Alice, na nakahinga na ng maluwag, ay agad na umalis at nangako na babayaran niya kung sino man ang taong tumulong sa kanya. Samantala, makikita na tahimik na pinapanood naman ni Eugene ang kanyang pag-alis, lipat ang eksena sa forest, at iniulat ng isang sundalo na ang mga hunting dogs na humahabol kay Alice ay wala na lahat. Galit na tinanong naman ng leader ang tungkol kay Viper, at ipinagpalagay ng sundalo na patay na rin ito dahil sa kakulangan ng komunikasyon dito. Binanggit ng sundalo na may mga taong nakikipagtulungan kay Alice. At galit na galit ang leader at nagtanong kung sino ang nangahas na tumulong kay Alice, kahit alam nila na magiging kaaway nila ang forest. Nag-aalangan ang sundalo, Subalit agad din sinabi na ang numbers ang tumutulong kay Alice. Sa gulat, nagdesisyon ang leader na itigil na ang pagtugis kay Alice at alisin ang patong sa kanyang ulo, samantala, lipat ang eksena kay ijin habang nakikipag-usap kay 06 sa telepono. Iniulat ni 06 na nagbayad na si Alice ng higit sa inaasahan, at naniniwala siyang tinulungan nila siya laban kay Viper. Pati si 02, na karaniwang hindi tumatanggap ng dagdag na bayad, ay pumayag. At agad din kinumpirma ni Yuijin na totoo nga ito, at ito ay nagdulot ng sandaling katahimikan na nauwi rin sa mga ngiti. Lipat ang eksena, habang natatapos ang trabaho ng lolo ni Yuijin, binati siya ng isang katrabaho na magingat ingat pa uwi. Nagulat naman ang lolo nang makita si Yuijin na naghihintay para sa kanya. Ipinaliwanag ni Yuijin na natapos niya ang kanyang pagsasanay sakto sa oras na pauwi na ang lolo niya, kaya gusto niyang sabay silang umuwi. Sinabi ng lolo na dapat na siyang umuwi at magpahinga, pero iginiit ni Yuijin na ayos lang siya at mas pagod ang kanyang lolo. Pagkatapos, habang naglalakad, napansin ng lolo ni Yuijin na mas masigla na si dayon mula nang bumalik si Yuijin, na ikinatuwa niya. Tinanong niya si Yuijin kung maayos ba ang pakikitungo niya sa mga kaibigan, at kung kumusta ang pagsasanay bilang bodyguard. Sinabi ni Yuijin na maayos ang lahat at mabait ang lahat sa kanya. At agad din nagpahayag ng pasasalamat ang lolo kay Eugene. Nagtaka naman si Eugene sa sinabi ng kanyang lolo. At inamin ng lolo na mahirap para kay Eugene na mag-adjust, pero pinuri siya dahil sa kanyang mahusay na pag-adjust. Naawa siya dahil hindi niya matulungan si Eugene dahil sa kanyang trabaho. At agad din namang sinabi ni Eugene na ang presensya lang ng lolo ay malaking tulong na sa kanya. Naagad na antig sa mga salita ni Eugene at naging tahimik at emosyonal ang lolo. Na may namumuong mga luha habang nakatingin kay Yuijin. Habang sinasabi naman ni Yui Jin na ang pagbalik niya sa kanila ay isang magandang desisyon. Agad naman itinago ng lolo ang kanyang mga luha at agad tinanong ni Yuijin kung ok lang ba ang kanyang lolo. Subalit sinagot lamang ito ng kanyang lolo na mayroong biglang bagay sa kanyang mata. Agad ding nagpalit ng paksa ang lolo at tinanong kung maaari bang. Tawagin ni Yuijin ang mga kaibigan nito na nabanggit niya noon. Nagulat si Yuijin at tinanong kung ang mga kasamahan ba niya ang tinutukoy nito na agad ding kinumpirma ng lolo, at sinabing tinulungan siya kasi ng mga ito noong isang araw, at nais niya silang pasalamatan ng maayos at nagpatahimik at napaisip si Yuijin dito. At dito na po natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po, mag like at subscribe para sa susunod na kabanata, hanggang sa muli.